we are here to talk about SEO here in the Philippines. And marami akong gustong malaman about SEO here in the Philippines kasi SEO have been known around the globe for so many years, but it has just been starting to grow here in the Philippines. So, may I know how did you start the SEO, your SEO career in the Philippines? Right. So, yun nga. First of all, thanks Faith for joining me here dito sa parang mini discussion natin regarding SEO, yung trend ng SEO sa Pilipinas, paano siya nagsimula. So, yung parang ano na lang, siguro parang storytelling na lang, paano ako nagsimula din ng SEO sa at saka digital marketing. Way back in 2009, meron akong mga kaibigan who've been who started doing freelancing din dun sa province, and then someone decided to make me as his protege, like doing SEO in 2010. So back then, actually hindi ko pa alam kung anong mga parang bits and pieces pa lang lahat. Medyo kumaga parang shady pa lahat ng mga ideas about SEO. Kasi back then, hindi naman siya ganun kakilala katulad ng kung anong meron ngayon. Pero like, after some few years of spending, like 2011, 2012, medyo nalaman ko na yung parang entity ng SEO as a whole. Medyo kumbaga sabihin na natin, medyo nakuha ko na yung overview ng ano bang benefits ng SEO, gaano ba siya ka-powerful, ano ba yung magiging epekto niya sa isang like say typical business, whether it's a local or malaking business, you know. Medyo all throughout since 2010, maraming nagbago doon sa ano yung naging mukha ng SEO sa not just in Philippines, it's on a general SEO na pati yung international scale ng mga SEO players or yung mga service providers ng SEO. They try to adapt doon sa mga changes because truth be told, yung SEO kasi is heavily dependent on search engines. Like Google, yung pinakamalaking search engine. So, every time na may nagbabago sa Google, yung SEO din, kailangan nilang mag-adapt dun sa changes ng ginawa ni Google. So, all throughout nung journey ko sa SEO career, habang tumatalino ng algorithm ni Google, ang nangyayari din sa mga SEO, hindi sila nahihinto sa pagbabasa na tinitignan ano ba yung kailangan na gawin, ano ba yung working strategy. Oo, sobrang dynamic nung kasi it's not just parang, sige, alam ko na marunong na akong gumawa ng content. Aha, marunong na akong mag-ayos ng website, tapos na yan. Hindi ganun eh. Like, ang trend ng SEO, especially doon sa side ng dating mga website na basta ka lang magtapon ng mga keywords, okay na, magra-rank ka na agad sa Google. Ngayon, kailangan medyo versatile na yung website mo. Like, yung speed, dapat mabilis. Nandun na rin yung dapat mobile optimize yung website mo kasi doon papunta si Google eh. Yung gusto ni Google is parang makita yung mga websites sa mobile. Kasi puro mobile users na lahat halos ng mga searchers ngayon. So that's where we're looking at in the next few years to come. And then we have yung pinakabagong trend, which is the voice search. Nandun na rin yung tipo na, kunwari, mag-google ako, tapos gagamitin ko lang yung boses ko para maghanap ng something online. So, isa din siya sa mga trend na tinitignan natin in the upcoming years. Nabanggit mo kanina yung sa mga local businesses, no? Kasi usually pag sinabi ng SEO, ang unang isip ng mga tao pang malalakihang companies, pang mga global businesses. How can it help yung mga local businesses dito sa Philippines? Right. So, actually, although sa Philippines, hindi pa siya ganun ka-rampant. Pero marami nang gumagawa nito. Hindi lang but majority sa mga na-experience is yung mga nasa US, yung mga tier 1 countries, no?
kahit na simpleng flower shop lang or somewhere dun sa pinaka-local na district ng US, they try to use SEO in terms of doing sales dun sa business nila. Kasi kailangan nilang makita ng mga customers nila sa local eh. So we have local search. Nandun yung tinatawag natin na snack box or yung pagka kunwari nag-search ka sa Google, makikita mo yung may Google Map na maliit, may tatlong nakalagay doon. So yun yung parang isa sa mga kinakapitalize ng mga local business, which is pagka may nag-search doon sa local area nila, like for example, plumber in Metro Manila or gano'n, or plumber in Houston, gano'n. So mag-a-appear yung website nila doon sa local snack. At the same time, nandun din yung listing nila sa loob ng organic na results, which is yung top 1 to 10 na resulta ni Google. So, usually kasi diba, pag nakita ng mga tao sa snack box, yun yung usually na in-click nila. Tama. Kasi ang results na Google, sobrang dynamic na all throughout. No? Madalas, yung snack pack kasi, bago pumasok yung top 10 ng search result, nandun na siya sa taas, top 3. So, less scrolling. Pagka ikaw searcher, gusto mo hanapin agad yung gusto mong yung sinearch mo sa Google, ito yung typically, on the usual basis, ito yung parang unang lumalabas na results. So, doon nakabangko yung mga local businesses na makita sila sa local na snack mats. Tsaka advantage din doon. Kasi sa local na SEO, hindi ka lang makikita sa snack box tsaka sa organic result. Pagka naganap din sa maps, nandun ka rin. Diba? So, yeah. So, may kita talaga na yung visibility mo online. Right. Tsaka, ano yun eh, parang nag-accumulate yun all throughout eh. Once na lumakas ka ng lumakas sa search result, kasi in the local, like for example, nagbibenta ka ng furniture. Pagka na-dominate mo yung niche mo or yung market mo, maaga ka nagsimula ng SEO, advantage yun sa'yo, business perspective, kasi mahihirapan ng yung competitors mo na pumasok doon sa niche kasi naparahan mo na yung local na ano. So, medyo ganun ang ganun ka-giving yung SEO, ganun ka-powerful yung SEO. Na kung sino man mauna nakakapitalize ng SEO at saka ongoing pa rin yung pag-optimize ng website na yon, ng business na yon, local business man yon or whether global na business, malaking epekto siya in terms of market share sa isang industry. Since yun nga nabanggit mo kanina, 2010 ka nag-start mag-digital marketing. So, ano mga siguro marami ka na rin talagang nahawakan ng ibang klase ng mga clients. Maaari mo ba masabi kung ano yung mga iba't ibang klase ng mga clients na nakakita when it comes to ano sa tingin nila yung SEO? Siguro makakategorize ko siya sa tatlo. In a sense, may mga clients na sa experience ko lang as a service provider nung nagsimula. May mga clients na bigla silang nagtanong kasi parang merong moment na nabasa ko malakas pala yung bigayan ng SEO in terms of lead generation. So gusto kong matutunan and then gusto ko i-try sa business ko. So yun, mga starters na. Meron din mga clients na meron na silang experience sa SEO, kaya lang hindi nila alam kung ano yung next step. Kumbaga, sige, nagawa na ako ng website, and then na-optimize na daw yung website, hindi na namin alam kung ano yung susunod na mangyayari. So, parang nag-i-stagnate sila, hindi limbo na yung takbo ng traffic or yung website nila kasi wala silang parang na-lost sila kung ano yung mangyayari. Then meron din yung mga nag-outsource talaga, which is typically yung mga agencies na medyo mataas na yung level ng consciousness when it comes to SEO. May alam na talaga sila sa mga nangyayari. Sometimes nag-offload na lang sila ng task. Sige, ito kasi yung strategy namin.
are you capable of doing this kind of parang grant work doon sa mga pieces ng strategy nila? Kaya nyo bang gawin yan para sa amin? So, ganong klase yung mga. And then, sa tatlong yon, pinakamarami talaga is yung nasa pangatlo, which is yung mga nag-outsource. Kasi nga, typically, in the US, medyo, yung cost of labor kasi medyo mataas. So, typically, kailangan nilang maghanap ng professionals na gagawa. Tsaka, yung pricing naman is something na meron pa rin silang parang margin din sa pricing na hindi naman sila masyado nabibigiltan dun sa load nila na clients. So, sa mga na-handle mo ng clients na per week, right. Meron ka bang na-experience na yung tipong meron silang idea of SEO, na may mga naplano sila, pero meron kang ibang nakikitang way na mas magandang gawin sa website nila? Paano mo ino-open sa kanila yun? Actually, maraming ganito. Like, mostly, ito, yung mga business owners na parang naka-experience sila na yung strategy na ginawa nila is working sa kanila during back then. Ang naging setback lang is yun nga, na-mention ko nga kanina, parang all throughout nung years, sa career, nagbabago si Google. So yung working sa kanila na strategy na yun, posibleng naging obsolete na ngayon. Which is meron panibago na naman na strategy na welcome, na kailangan i-welcome ng mga SEO. So, ina-advise ko sa kanila, professional advice like, hey, itong strategy na sinasabi mo, although mag-work man siya, hindi ganun kalakas yung push when it comes to results. So, meron pa mas better na option doon. And then, ayun, ina-explain ko. Kung nakikinig sila, I give the ball to them. Rather, gusto nilang tanggapin yung advice na yun, professional advice na yun. Or, hindi. Ito talaga yung gagawin namin. Usually, yung nag-i-stick dun sa strategy nila, typically, ito yung mga, na, hindi ko masyadong, kumbaga, show off ko na lang. Kasi, in a sense, meron na kasi silang working na, na system sa kanila na gano'n. Salungat naman dun sa perspective na, like for example, ako, typical na service provider, ang ini-expect mo sa akin is to give you results. Pero, in a sense, gusto mo na gawin ko yung strategy na ikaw ang kumbaga yung blueprint, ikaw ang may gawa nun. Tapos, ako magme-mechanize, tapos gusto mo ng result sa akin. Parang, kumbaga execution na lang. Sobrang yun. Parang ironic sa part ko naman na, like, gusto mo ng results, so here's what we need to do. Pero kung gusto mo ng results, pero yung gagawin natin is yung side na working na strategy. Hindi ko alam kung ano results ang gagawin mo dun So, ayun, usually sinushow up ko na lang na corner side or nire-refer ko din sa ibang service provider na willing naman tumanggap ng project na yun. We have been in some conferences. Right. Napansin ko, you are into building networks. How can it help an SEO practitioner or an SEO when it comes to building networks? Right. So, yung mga nasa SEO industry kasi, medyo malit lang yung community na active doon sa SEO Philippines na community. Every time we do conferences, nagkakaroon kami ng time para makipag-mingle, nag-share kami ng mga strategies, nilalagay namin sa table. Kaya ano ba yung working sa'yo ngayon? Ano ba yung mga nakupold mo ng mga campaign? Anong klaseng niche yung nag-work? Ganitong klaseng strategy. So, lahat ng mga brainstorming namin nangyayari doon sa networking ng kahit after conference na networking, no? Like typical chit-chat outside na ng conference. No? So, and then, yun, that's how you build relationship with people. When you build relationship with people, it's a win-win situation Like, you'll never know. Near future, ito may website pala na nasa ganitong industry. Posible akong makipag-collaborate sa kanila in a sense kasi meron di ako na-handle na ganitong same industry ng client. Although indirect na competitor sila,
sa different market para parehas yung niche. And then, you know, you can do some collaboration on it. So, yun yung parang nakita kong advantage nung pag-network in a sense. Like, and then we also sometimes, we share, yun nga, referrals nga. For example, ito, may client ako na ganito ang gusto, kaso hindi ko magawa. Baka ikaw, willing mo na, no? I'd be happy to introduce you dun sa, ano. So that's, yun yung parang nakita kong wins when it comes to networking with people in the digital marketing industry. And then you also get to know, even outside SEO, you get to know concept outside. Like, it's not typical SEO lang kasi we have people who specialize in conversion rate optimization, in online reputation management. Ito yung mga pabagsak na ng mga website or mga politikong website na kailangan mag-cleansing ng mga. So, ito yung mga may specialization din. We also have the local SEO din, yung e-commerce SEO. So, iba't ibang klase yung specialization. We cannot be parang jack of all trades na SEO na, kaya ko gawin ito. Magsusulat ako, magko-code ako, magde-design ako. Typically, meron lang talagang isang thing that you're really good at when it comes to doing SEO. And then, yun, you share the knowledge. For me also, networking, especially dun sa mga bagong sumusubok sa SEO, like, magwa 1 year pa lang or 6 months doing SEO, I try to parang share din yung parang knowledge na nakuha ko all throughout dun sa career ko. Ano nga si Twin, for 8 years na pala na sobrang bilis nga lang ng panahon eh. So yeah, yun ang advantage. So anong masasabi mo tungkol sa mga, yung more and more Filipinos are now becoming interested sa pagiging mga SEO practitioners or experts? Masasabi mo sa kanila kung paano sila mag-start sa career? So, hindi naman kailangan maging grandioso when it comes to starting. Ako, parang, I also started in humble beginnings. Like, I found someone who really taught me the basics nung ginagawa ko. Groundwork, hindi ko pa naiintindihan eh. Pero, doon nag-seed lahat. Doon nagsimula yung drive ko na gusto ko matuto more than what I am doing right now. So, continuous lang yung pagbabasa. Typically kasi pagka SEO, dapat you're willing to submit to changes. Yun nga, nakikibagay ka doon sa panahon na kung anong dinidikta ni Google. Like, let's say, ito, sabi ni Google is, we need to create high quality content. So, kailangan mo i-debunk. Kailangan mo i-chunk down yung details kung ano ba yung ibig sabihin ni Google ng high quality content. So, paano mo piniperceive yung high quality content? Ayun. So, in a sense, importante talaga magbasa when it comes to a beginner. And then you get to know more things by mingling with different people who are also doing the same thing. And then you know, trade secrets, you share experiences doon sa campaigns nyo. Then that's I think how you scale. When it comes to medyo different topic naman when it comes to how to acquire clients in a sense. Sometimes it takes time para mag-develop. Especially when it comes to, hey, I am a nobody, paano ba ako makakuha na? First off, I think marami namang job sites there where you can apply or you can even apply as an in-house personnel sa isang malaking agency or isang digital marketing agency, ganun, with the SEO position, and then that's how you learn. You know, kung gusto mo naman ng-freelancing, pwede ka pumunta ng mga job sites, you know, subukang mag-apply doon. Pero importante talaga, like for example, magsisimula ka, meron ka talagang website na to showcase, nakapag-deliver ako ng results from 0 to something.
in terms of organic traffic na growth and ranking. So, yun yung mga typical na advice ko sa mga beginners. Balik tayo kanina sa napag-usapan natin about local SEO here in the Philippines. So usually kasi, sa mga traditional na businesses, yung mga brick and mortar businesses here in the Philippines, hindi sila ganun ka-open about digital marketing. Kasi di ba, yung mga clients nila or customers nila is pumapasok naman dun sa mga stores nila. Right. So how can you tell them if they can benefit from SEO or if they can really all benefit in digital marketing? So, unang-una, tinitignan ko muna whether SEO is a good fit doon sa business na yun. Like, there are some typical businesses which is mostly, netong mga businesses ito, or parang business to business yung approach. Like, may meet up to close the business. No? Typically, sometimes yung mga businesses na ganito, may mga parts sa kanila na sobrang minor ng figures when it comes to search volume. So, not all the time, SEO yung parang magandang bangko sa kanila when it comes to doing marketing. They can, I typically suggest to them na you look for different channels. Like for example, if you're probably yung mga client base niyo is not residing in Google, you can look into LinkedIn, and look into Facebook and do advertising on those platforms. Ganun. But for those businesses na parang to consumers, yung B2C, ang ano nila, ang target market nila, it's a numbers game. The more volume that you parang ma-accumulate, the better for the business. And then these are the ones who are parang should excel sa part ng optimization. So when someone approaches me to ask yung question na gano'n, paano matutulungan ng SEO yung business ko, sometimes I give them yung back na case studies, yung mga figures talaga ng competitors nila. Okay, this is the statistics ng competitors mo. Ito ginagawa nila. And these are the results that they are reaping right now. So, if that doesn't parang come to them na, sige, o nga, no, posibleng mangyari yun. It's, merong scientific method na ginagamit all throughout it. So, that is SEO. So, it's not just an icing on the cake. It's parang kasama ng overall ng marketing campaign that you should be doing if you want to succeed in online. So, that's it. Okay, so medyo marami na tayong natutunan kay Fervin ngayon. So last question na lang, Fervin. Since kanina nabanggit mo din yung sa voice search. How do you see SEO here in the Philippines around 5 years from now? So, si voice search is just one figment ng possible na mga changes. Like, even prior sa 5 years, no? Like, let's say I'm counting like 1 or 2 years down. Actually, it's existing and happening now. It's yung mobile search, which is yung pag-adapt ng mga websites into making their websites into mobile responsive. By mobile responsive, we mean na dapat nag-a-adapt sila dun sa mga device. Like let's say, tablet ba yun? Anong klaseng cellphone ba yun? Dapat yung websites na yun, nagsusut sila dun sa mga ginagamit ng mga device ng mga users. And masyadong ano siya masyadong marami pang nangyayari ngayon. We also see changes in how Google portray yung actual na results in the search. Typically, nung dati kasi, meron kang 2 ads, tapos yung top 10 ng search result, tapos may ads na naman sa baba. Ngayon, medyo versatile na siya. Meron ng mga featured snippets natin tinatawag. Yung mga questions na nakabago na doon sa gitna ng mga and then we also have the ads nandun rin sa may sidebar, meron na rin yung mga featured snippet doon. So, marami na siyang so, ito yung parang nakikita natin na hindi mo kailangan na mag-target lang na mag-place into the organic search result na yung 1 to 10.
but mainly capitalize on doing SEO to be able to have a listing on the featured snippets o yung mga questions ba ng mga how-tos, gano'n, lumalabas yung mga websites na gano'n. So, importante din na dapat ano ka rin. For local businesses, andun pa rin yung tinatawag natin schema na yung i-optimize yung website in a local search in order for it to show up in the snack packs or yung top 3 ng local search result na parang maps doon. Yung nakabox. Oo, yung mga nakabox na yun. So, ayun, there's still a lot of things that kumbaga medyo detalyado sa SEO. If you would want to learn more about SEO and what Google algorithm, yung ano ba yung mga fundamentals na kailangan namin gawin when it comes to optimizing our website for local search, you can eventually follow me or follow me in social media or mag-visit kayo sa website ko sa pervilbon.com. I sometimes share my strategies on how to obtain keywords, ganun, and yung mga latest na mga algorithm changes na dapat na i-take into consideration. So, maraming bagay na posible kayong makuha doon sa website. Since SEO talaga is malawak. Oo, malawak talaga. Yung Yung isang segment naman. Kung yung klase ng tao gusto mong maraming natututunan, sa tingin ko halos walang limit ang Walang limit SEO. yes. So, ayun. Thank you sa maliit na So, chit-chat natin. yes, thank you for joining us also. And yun nga, so if you want to follow Pervil, yes, Facebook account, follow his Facebook. Also, you can visit his vlogs. Yan, so marami siyang sinishare doon. Even me, I learned a lot from him. So, you can spend time in his vlog and you will not regret dahil sobrang marami kang matututunan. And you will be surprised na marami palang mga bago ngayon sa SEO trends, lalong-lalo na dito sa Philippines. So, thank you. Thank you. And